Kamusta mga kalakwatsahan? Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga kung nasaan man tayo. May pupunta na naman tayo na isang pasyalan dito sa aming lugar kung nasaan akong bansa. May pupunta na naman tayo ng isang pasyalan. Special lang yung magpapasko na. Kaka-open lang nito sa public dito sa Toronto. Dito tayo sa Distillery District para bisitahin itong Christmas Village dito ngayong ano. Buti nga binuksan nila dati na natin itong napuntahan, gumawa na ako ng vlog about dito. Kaso noon summer. Ngayon November na. Bali nung una, sabi nila hindi sila maglalagay ng ganito dahil nga sa sitwasyon natin ngayong pandemic, di ba? Yun, mga second week nitong November, nag-post sila na magkakameron ng Christmas Village nga. So, yun, tara, pasyalan natin. Dito na kami. Kahit na napakalamig, ang daming tao. Napakaraming tao. Pero syempre yung karamihan naka face mask, may konting social distancing pa rin. Pero yun talagang spirito ng Pasko kahit November pa lang, pero nakita nyo naman magandang mamasyal dito sa Distillery District. Siyempre hindi lang puro pasyalan nandito. Siyempre ang daming kainan, may mga shopping. Pwede mag-shopping. Shopee. Naku. So, yun nga, hindi lang puro lakad. Kung nagugutom kayo, ang dami rin kainan, may mga bakery, may mga restaurants, tapos may mga pwedeng mag-shopping dito din.
the same time. Kung may budget. Evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Masyado na malamig. So yun, salamat sa pagsama ulit mga kalakwatsa natin. Salamat ulit sa panonood ng aking channel, videos. Medyo ngayong taon medyo konti lang yung mga ginawa nila. Oh, at least meron. So tingnan natin next year kung dagdagan nila yung ginagawa nilang ano. Tingnan natin next year kung mas maganda. Kasi dahil nga sa pandemic, lahat naman apektado. So, next time po ulit. Masyado na malamig. Salamat sa panonood, mga kalakwatsa natin dyan. Lamig. Woo!